Guys, nagbabalik na naman tayo guys. Welcome to my channel. This is Kuya Bisaya. I gave you my heart. Guys, nagbabalik na naman Ginagawa tayo guys. mo. Welcome to my channel. This is Kuya Bisaya. So, ang gagawin pala natin ngayon guys ay kakausapin natin tong kaibigan. Matagal ko na tong kaibigan guys, since last year pa to. Kaso nga lang, ngayon ko lang na-entertain siya ng masyado kasi medyo busy sa trabaho eh. Kaya samahan nyo ako guys na at tingnan nyo kung anong reaction niya guys tungkol sa Hey guys, ito pala yung kaibigan ko. Ito na yun siya guys, ang sinabi ko sa inyo na entertainin natin. Ginagawa mo. Kasi ito kasi matagal ko na talaga tong kaibigan na ito since last year pa. So ngayon gusto ko kasing kausapin siya guys kaso hindi kasi ito nagsasalita eh. Ngayon ano ko na lang, pre, kumusta ka na? Kumusta ka na pre? Hindi ka na ba dyan? Ngayon ganda-ganda ng natin costume natin ngayon No. Bagay na bagay pang winter. Lamig na lamig ka pre. Nakabunit ka pa ng North Face. Nakadamit ka pa ng North Face. Kompleto ang gear mo pre, pang winter talaga. No? Ito guys, ang bait talaga nitong na to, ng kaibigan ko. Hindi lang naman yan guys, marami pa. 4 to sila dito guys na kaibigan ko. Maya, ito rin yung isa guys, kung gusto nyo makita. Yan, ito po rin yan po yun, isa. Kaibigan ko rin po to sila. Itong dalawa na to guys, dito lang talaga to, laging nakatayo. Sila, front view guys, kung baga front view sila sa namin dito guys. Ginagawa mo. So ito yung nagdadani ng mga customer. Itong kaibigan kong dalawa na to. Kahit anong damit talaga nito guys sa isusuot ay bagay talaga sa kanila guys. Minsan rin sinasabihan ko rin pag mainis ako, tulungan nyo rin ako magtupi. Tulungan nyo rin po akong mag-arrange kasi minsan maraming ginagawa. Ginagawa mo. Sinasabihan ko yung kaibigan ko isa. Kasi 4 to sila yung sinabi ko, di ba? Ito yung isa guys. Ginagawa mo. Ito yung isa rin. Babae rin itong kaibigan ko. And ang bait rin to guys. No. Ang ganda pa ng niya. Ang ganda pa ng palamig na pang winter. Pati rin to. Kamusta ka na pre? Kamusta lang ba dyan? Di ba ka nang hangalay sa kakatayo mo dyan pre? Pugi-pugi mo ngayon diba pre? No. Pare, kumusta ka na dyan? Isang araw na kayo rin mag-ano nakatayo ko, askin ko pa lang nakatayo dyan. Basta hindi ka pa lang halay dyan. Hindi ka lang pamulong winter pa lang No, ano na? Ginagawa mo. Sinang ba kayo dyan? Maghatak tayo ng customer kasi wala tayong binta ngayon eh. Kapta kayo pre. Ganda ng kurman nyo ngayon eh. Yung dalawa dito kabila rin sinabihan ko na rin yun. Yung kabilang kaibigan natin. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Dami kayong mga customer. Para makarami tayo. Yung dalawa. Ha? No. Marami kayo. Ito na lang po ako guys. At don't forget to like, subscribe, and comment down below and share to my videos. Thank you.